Yung mga Tagalog, yung mga Bisaya, parang bagoong. Sabi nila ganun. Pero hindi. May kanin ka na, may ulam ka pa. Sa buro, nga. Pampangan po burong asan. Ang buro po yung burong isda. Manyaman yung tagilo ng apong andang nga press. May bibili, sabi, o kanino ba ito? Galing ba kay press? Kay andang tagilo? O pag nabanggit yung andang tagilo, ako na yun. Kung i-base natin sa history, meron tayong documents na yung lugar like Candaba, meron siyang parang malaking swamp na kung saan pag summer, marami siyang mga catfish at saka mudfish na kinokollect nila ito at ginagawang buro. So, dun sa lugar din na yun, farmland, rice field. So, it's a combination of rice at saka yung isda. Yun yung pina-ferment nila para hindi siya mag-decay. During the time na wala pang refrigeration system, kumbaga, ito yung pamamaraan para magkaroon ng extension yung pagkain na supposed to be masisira na. Pero ngayon, ginagawa namin, binuburo namin para makain pa. So, ibig sabihin, yung pamamaraan nila nung pre-colonial period hanggang ngayon, yun pa rin yung pamamaraan. So, it's a way to communicate with them using food as a medium, di ba? So, ganun yung role ng buro sa Kapampangan society. Pero yung key ingredient, yun nga yung meron palagi siyang kanin. Yung tinatawag namin na lelot. So, yun yung inahalo dun sa mismong isda. Ako si Priscilla Torres David, taga San Pablo, Pers. Dati naglalako ko sa umaga, mga gulay-gulay, sariwang isda, may baboy, basta karne, tinitinda ko. Sa hapon naman, tinapa, tuyo, kamatis, at saka nga yung ginagawa kong buro ng isda. May kasamang talong at saka yung palaya. Sa Lubao din meron nagbuburo. Ang ginagamit naman niya is yung laman ng baka, yung tinatawag na tuwalya. Kasi kung titignan mo yung proseso ng paggawa nila ng buro, yung na-inherit nila na transmitted na skill, yun pa rin yung sa bahay siya ginagawa. Hindi siya commercialized. There was even a time daw na pinuntahan siya doon ng LGU, binibigyan siya ng machine para panggawa ng buro. She actually declined to cooperate kasi sabi niya, yung kanyang buro ay parang hindi siya pwedeng gamitanan ng ibang tools kasi para sa kanya mawawala yung essence ng kanyang buro pag hindi yung kanyang pamamaraan na very personal yung hindi i-apply. Nagtiyaga na nga lang ako sa paggawa ng buro kung magkano yung hawak kong pera, yun na lang ang pinapaikot ko. Sa edad kong 72 na ngayon, magsa 73 na ako sa May, hindi lang 20 years ang straight na paggawa ko ng buro. Matagal na talaga. Kahit tulog ako, papagtimplahin mo ko ng buro, okay na sa akin. Yan ang masarap, may laman-laman. Kailan lang ako nag-try ng tuwalyang baka kasi merong nag-order. Sabi ko, titingnan ko kako kung magkiklik kako. Tama naman yung pagkatimpla ko. Nung matikman nila, sabi niya, uy, Apong Presi, gawa mo naman ako ng ganito, dadalhin ko sa ganito. Ayun, kaya ako natuto. Doon, tinatandaan ko ang ingredients kung paano ang proseso kung pagano talaga. Kumbaga, experience lang talaga.
Pero mas masarap kasi yun, galing talagang baka. Yun ang pinaka-specialty ko. Yung biniling talya ng baka, no? Pakukuluin, ugasan muna yun. Tapos, ugas na ugas yun. Tapos, pakuluin mo sa tubig hanggang sa lumambot. Pagkalambot, anguyin mo ulit. O kaya, pag kumulo, palitan mo ng tubig para medyo yung lasa ng tuwalya ng baka, medyo maalis yung parang manggo, di ba? Ngayon, pag pinalitan mo na yun, patutuyuin mo na yun. Pag nagpapatugtog dyan, kahit na nagluluto ako dito, gano'n na ako ng gano'n. Sarap ng kalan. Sumasayaw ako. Magpalipas ka ng mga 1 linggo. Kasi pagbukas mo yun, parang maamoy mo, medyo may pagkaasim na. Aluin mo na ng garo, tapos maglulugaw ka ulit. And then, pagkalugaw, tinitikman ko kasi yun eh. Kung pwede nang iluto, titikman ko muna. Pag hindi pa, wag mo na. Mag-additional ako ng 2 days. So, kaya, karamihan 2 araw. Pangulam talaga kasi mas masarap kasi yon pag ang katanunong kasi nilagang talong, okra, ampalaya, inihaw na dalag, inihaw na ito. Naku, sarap na. Parang gusto ko nang kumain. Meron nagbuburo sa Candaba, si Aling Mirna Balagtas. So ito parang traditional practice pa ito ng kanyang asawa, ng kanyang pamilya. And they've been doing it for generations. So ang kanyang binuburo ay yung mismong isda na very common sa Candaba, which is hito at saka dalag. Ako po si Dalaga at ang tunay ko pong talagang pangalan ay Mirna. Andito po ako sa Candaba, sa palengke, nagtitindang burong isda. Malilit pa lang po yung mga anak ko, nagtitinda na ako ng buro. Mahigit na 20 years nagtitindang buro. Napakalaga ng paggawa ng buro namin sa aming pamilya sa Balagtas. Dumami yung mga suki namin, iba't ibang lugar at napunta pa nga sa iba't ibang bansa. Nung malilit ang mga anak ko, meron na po akong kapatid na, yung panganay naming kapatid, pinagtitinda po ako ng buro. Yun po, pagka meron nahuli yung mister ko, binuburo na lang namin. Halimbawa po, hindi na po kayang gumawa po ng buro ng mga magulang ko, kaya tinuturuan po kami ng mga anak niya. Yung inumpisan nilang negosyo, kami po ang magpapatuloy sa paggawa ng buro at pagtinda ng buro. Ang pagbuburo, halimbawa, gawin muna yung isda. Alisin yung palikpik, kaliskis, bituka at asang. Dapat lang na walang dugo pagka binabad dun sa may tubig na may asin. Dapuan man ng langaw, hindi magkakaod o alaga. Pagkatapos linisin, balawan ng mga 3 beses at ibabad dun sa isa lalagyan na may tubig at asin. Halimbawa, nakababad na niyan, 24 hours sa kinabukasan natin, gawin buro. Pagkatapos pong 24 hours, babalawan mo ulit. Doon mo po ibuburuin. Lagyan mo ng asin at saka po kanin.
Ang paggawa ng buro, pagka kinabukasan na siya, magsalang ng kanin. Pagkaluto ng kanin, ilagay sa isa lalagyan para maalis yung init. Pagka wala ng init, pwede nang gawin yung buro, yung isda at lagyan ng asin. Lalagay ng asin, kung ano yung dami ng kanin, sakto lang sa paglagay ng asin. At ilagay sa isang lalagyan ng may butas. Ang binuburo po namin talaga yung isda. Kada oras, kada araw, tinitignan yung ginawa mong buro, nilinisin yung sa loob, labas, para hindi makuha ng mga langaw. Para malinis, hindi nila madapuan. Ang pagkaburo po, merong may isang buwan. Kailangan po palitan yung kanin na pinamburo mo. Lugaw naman po ang ilalagay mo. O para po pagka 2 araw pong ilalagay sa lugaw, pwede na pong itinda nun. Meron silang pamamaraan na sila lang yung nakakaalam. This is a skill. Hindi ka basta-basta makakapagburo kung hindi mo natutunan yung skills nila, which is transmitted generations by generations. Kasi para sa akin, yung pagkain, hindi lang pagkain, kundi yung understanding natin sa pagkain, dapat inclusive, ina-accept natin yung diversity. Hindi dapat maging isa lang yung kapital, na parang napaka-colonial ng mentality na parang ito lang yung hero, ito lang yung pinakatanyag, ito lang yung pinakamagaling. So, when you say culinary capital, capital is an asset. When you say asset, food is an asset. So, hindi mo pwedeng sabihin na isa lang ang may asset ng pagkain. Kundi lahat, lalo na ngayon, makikita mo, lahat pala culinary capital. So, siguro ang pwedeng gawin is, kung ano man yung meron yung Kapampangan, dapat share. Kung ano man yung pamamaraan na naging good practice or naging best practice ng pamamaraan ng pagkain, dapat i-share at lahat dapat makinabang. Hindi lang yung Kapampangan, kundi lahat. Lahat ng bayan, lahat ng community sa bawat probinsya ng Pilipinas ay may pagmamalaking culinary asset, kaya masasabing lahat ay culinary capital. Kumbaga, kaya nandyan yung buro because we retain the old practice which became the best practice na hanggang ngayon transmitted. Kaya pinapatronize yung buro, kinakain. Kasi without that best practice, baka wala na yung buro. 11 yung mga anak ko. Napalaki ko po yung anak ko sa burong isda. Di na namin po maiwasan yung magbuburo. Kahit sa tatanda kami, yan lang talagang hanap buhay namin. Kahit anong klaseng diskarte kasi ako. Diskarte ako talaga sa gusto ko kasi dito na lang ako mabubuhay. Pag may tiyaga, may nilaga. Yun ang ano ko.